Yan mga idol, magandang umaga. Welcome back naman po sa YouTube channel natin. So yan mga idol, magpapandaw pala tayo ngayon ng 10 trap. Sana makadali tayo mga idol. Bagong spot lang to mga idol. Nandito lang ako sa lugar namin. Samahan niyo ako mga idol. Yan mga idol, magpapandaw na tayo. Wala mga idol, pinutol yung pain, no? Wala, sira-sira mga idol, no? Malas. Punta pa tayo dun mga idol, dun papasok. Tapos yung isa natin nandun sa kabila, yung isa. May bubutrap dito mga idol, oh. Kanino kaya ito? Hindi ko alam na may nagtaan pala dito mga idol. Stay tuned lang mga idol. Ito yung pangalawa natin. Meron mga idol, good size. 2 piraso. Ayun mga idol, oh. Tsaka ito yung isa. Ayos mga idol, 2. Stay tuned lang mga idol. Yun mga idol, madilim dito kaya gumamit ako ng flashlight. Dito yung isa natin. Meron mga idol, oh. 2. Mga good size na rin mga idol. Meron mga idol, oh. Tsaka ito yung isa. Ayos mga idol. Yan, 2. Oo. Ay, dito mga idol. Waray man na di, ang may dalat adi usa. Adi na bubo ba? Adi na bubo? May na? Oo. Adi na akong sa igbaw, oh. Adala din ako sa igbaw, duwan suot. Teka, di ka? Doon may nagtaan din pala dito. Nag-doon din sa amin. Meron tayo dito mga idol. Meron mga idol, oh. Malibagong spot natin ito. Meron na yun, 2. Ayos, tigda 2 limango dito. Dito mayroon, meron tayo dito. Nagamit na naman tayo ng flashlight kasi madilim. Sana meron. Putol yung painan, baka sira na naman ito. Sira mga idol, ang laki ng sira. Dalawa na yung bubo na nasira. Punta pa tayo dito. Malilima pa yung papandawin natin. Stay tuned lang po mga idol. Mga idol, meron tayo dito.
Meron mga idol, dalawa. Dalawang mga huli natin dito. Yan mga idol. Mga good size na yan mga idol. Stay tuned lang mga idol. Ito mga idol, meron tayo dito. Hindi na ganun kain. Suga-suga crab mga idol. Medyo hindi masyado inaabot ng ano, taib. Suga-suga crab lang. Ito mga idol, meron tayo. May bawas yung kain. Sana meron. Wala. Sira-sira na naman, no? Mga idol, stay tuned lang. Meron tayo dito banda mga idol. Napakasukal dito mga idol, eh. Mga sasahan. Maganda dito mga idol pag malaki yung dagat. Kante pa lang ang dagat ngayon. Iwan ko lang kung inaabot ba ng dagat. Wala mga idol. Wala. Maliit masyado mga idol. Pakakawalan natin yan. Hindi pa yan pwede. Masasahan mga idol. Magandang spot to pag malaki yung dagat. Stay tuned lang mga idol. Yan mga idol, ito na yung pang-sampo. Yan. Sana meron. Nakain pa. Parang wala. Wala mga idol. Sige mga idol, salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat.